mabilis. Ayan, ito, sardinas tayo. Mabilisan lang. Ito, mabilis lang to yung sardines. Sardinas na to, sardines recipe, chamba. Ito yung isa sa mga favorite ko na mabilisan lang eh. Minsan nga diretso na eh, lagay lang ng toyo, suka, okay na kaya lemon. Pero ito, lagyan natin siya ng konting twist. Cut lang tayo ng onion, garlic, pepper, tsaka lagyan natin siya ng Spanish olives. Pag nasubukan yung green olives sa sardinas, sobrang sarap. Ano eh, kumbaga nagko-complement yung olive dun sa sardinas. This is a must try dish. Talagang sulit. Pitpitin mo lang yung bawang yan para mabilis siyang mabalatan yan. Pitpit lang, pit. Sa bahay lang naman dito sa akin. Yan. Kailangan ko natang bumili ng bagong kutsilyo Baka naman hintayin ko na lang magbigay si Chef Manolo plata ng Pinoy Sushi Chef. Bibigay ng nag-iba na Chef Manolo, baka naman masubukan naman yung knife nyo. Yan, rinse lang natin yung onion. Madali ko na, gutom na ako eh. This is only a 5-minute dish. Kung gusto mong gawing 6 minutes, wala nang problema. Kung gusto mong gawing 3 minutes, no problem also. Kung gusto mong wala nang luto, diretso, lagay lang, no problem also. Oo, pwede mo naman kainin ng hilaw. Diretso mo na yung sardinas, diretso mo na yung onion tsaka yung garlic. Maganda lang kasi masatay ng konti para iba yung lasa ng gisa talaga eh. Yan. Yung pepper natin, balatan natin. Hindi ko siya ilalahat kasi masyadong malaki eh. Ano ko na lang yan. Itira ko yung iba for fried rice or sa itlog. Yan, kuha lang tayo ng konti. Yan, gamitin natin yan later. Bahala na kung anong maluto, mamaya isip muna. Yung sardines na sardines in oil, yun okay yun, pag pinatyaran mo ng green olives. Ito kasi may tomato sauce eh, nabusa kami ng isang sardinas eh. Yan, ito yung chicken oil natin. Yan yung ginawa ko nung kailan ba yun? Kahapon. Garlic, sauté garlic, the chicken oil. Yung chicken oil na bibigyan niya extra flavor. Yan, onion. Sauté lang natin siya. Siguro hanggang mag-release lang ng flavor. Kasi ano yan eh, yung mag-pale yung kulay niya. Magiging translucent siya. Then chicken oil. Next natin yung pepper there. Nagkaguli tayo ng chicken oil. Yan. Fast forward. Ano po yun? Bumagsak yung camera. Tanga. Yan, bell pepper. Next. Yan, konting sauté lang sa bell pepper. This flavor lang rin siya. And then dagdag na natin yung sardinas. Yan, ito yung green olives natin. Nabili ko sa supermarket. Ano yan, parang grilled na siya with
dry tomato na ano na ano siya, na topping sa loob. Combination siya ng dried tomato and green olives. Saktong-sakto yan talaga sa sardines or any fish dish. Talagang pasok yung olives. So tayo lang natin onte. Yan. Yan, sardines natin. Let it simmer for a while lang para combine ng lasa niya. Huwag masyadong haluin kasi baka madurog yung sardinas. Yan. Konting halo lang. Then add tayo ng konting lemon juice. Pag wala, ang kalamansi, na rin yun. Pag walang kalamansi, konting suka, any acid. Kung may orange juice ka, pwede rin. Lagyan mo konti. Tsaka swak din yung lasa ng chicken oil. Chicken oil, green olives, sabay itong sardinas. Nagsamo-samo yun. Nakaw po. Mapapaulala ka na lang. Yan, simmer lang. Yan, tingnan mo natin. Lagay lang tayo konti para malabanan niya yung saltiness ng green olives, tsaka tanggal lansa na rin. Then we'll add more seasoning, yung taktak, liquid more seasoning. Okay lang siguro mga 3 taktak, 3 to 5 taktak. Yun na rin papaumami sa kanya na fresh ground black pepper. Yan, sulit na yan. Sarap niyan sa chili sauce na ginawa ko sa chili garlic chicken oil. Patay, high blood na naman. Buti na lang magtaas sa omega 3 itong sardines. Yan, tapos na yan, okay na yan. This is it, guys. These are sardines a la Chiamba. Diba? It's a must try dish. Sulit. So yung mga nagda-diet dyan, yung mga mahilig sa sardinas, yan, ito try nyo. Ayos to. Okay guys, ciao. Thanks for watching. Sarap.